Luzon ngayong araw. Ilang consumers ng Svelapco umaaray sa mataas na singil sa kuryente. Ilang truckers sa Pampanga umalma sa mga buhaya sa kalsada. Higit 56,000 na Bataenyo nabakunahan na kontra COVID-19. Pero COVID-19 cases dumadami pa rin. At Angeles City Councilor Amos Rivera sinabing tatakbong mayor sa election 2022. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Sa ngalan po ni Nicolette Henson Dizon, ako si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Higit 56,000 na Bataenyo ang nakatanggap ng kanilang bakuna laban sa novel coronavirus disease. Sa kabila ng patuloy na vaccination program sa lalawigan, hindi namang mapigilan ang paglobo ng COVID-19 cases kaya't muli itong isinailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine. Si Rainiel Pawid po ang may detalye ng balitang yan. Kanina po, after injection, finil ko na po sa sarili ko na ako po ay protected na. Nakuha ko sa mga empleyado po ng MDH na tinamaan po ng COVID-19. Sa totoo lang po, masaya po ako na nabakunahan na ngayon. Dalawa lamang sina Maria at Normelito sa 56,220 Bataenyong nabakunahan na kontra COVID-19. Nakatanggap ang lalawigan ng Bataan ng 63,130 single-dose vial ng Sinovac, 2,420 multi-dose vial ng AstraZeneca at 300 single-dose ampule ng Gamaleya Sputnik 5. Kaagad naman itong ipinamahagi sa 18 vaccination sites sa Balanga City, Orion, Limay, Dinalupihan, Mariveles, Pilar, Orani, Samal, Hermosa, Morong, Abukay at Baga. Naglaan ng 1 bilyong piso ang pamahalaang panlalawigan ng Bataan para sa procurement ng kanilang COVID-19 vaccines. Moderna ang bakunang i-administer sa mga Bataenyo. Nagkakahalaga ng 4,500 pesos ang 2 doses nito na ituturok sa kada isang individual. Dahil sa global supply shortage ng bakuna, hinihintay pa rin ang pagdating ng naturang vaccines. Higit 760,000 ang populasyon ng Bataan at 70% sa bilang ang target na mabakunahan upang matiyak ang herd immunity o pag-iwas na magkaroon ng virus transmission. Samantala, muli namang isinailalim sa MECQ ang lalawigan dahil sa lumulobong kaso ng coronavirus. Isa sa mga nakikitang dahilan ng Provincial IATF ay ang pagpasok ng ibang tao mula sa labas ng probinsya na siyang pinagmumulan ng virus. Kaya naman bantay sarado na rin ang mga border checkpoint para limitahan ang galaw ng mga motorista at commuter. Sa latest COVID-19 bulletin ng Bataan, umakyat na sa 10,237 ang naitalang kumpirmadong kaso sa probinsya. 1,366 ang active cases, 331 ang namatay at 8,540 ang recovered. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, kahit pa nag-roll out na ang COVID-19 vaccination, hindi itinigil ng local IATF ng Dingalan Aurora ang libreng RT-PCR testing sa kanilang mga residente. Isa umano ito sa naging susi ng local health department upang makontrol at matukoy agad ang posibleng carrier ng novel coronavirus. Magbabalik si Rainiel Pawid. Maliban sa implementasyon ng strict health at safety protocols na umiiral sa buong bansa, iba't ibang paraan na rin ang inilatag ng mga local government unit upang hindi na lumobo pa ang COVID cases sa kanilang lugar. Sa bayan ng Dingalan sa Aurora, patuloy na nagsasagawa ng libreng antigen testing sa kanilang mga residente ang local IATF. Ito umano ang susi upang mabilis nilang matukoy ang carrier ng virus. Prioridad na sumasailalim sa testing ang mga frontliner at may travel history sa labas ng bayan. Ang mangingisda na si Limboy Gonzales na panatag sa COVID testing dahil nakasasalamuha umano nila ang ibang tao sa tuwing magbabagsak ng kanilang mga huli. Mabuti na umano na alam nilang ligtas sila sa COVID-19. Malaking tulong po siya sa amin na doon sa paghahanap buhay namin sa laot. Hindi naman umano sila maaaring tumigil magtrabaho dahil kakalam naman ang kanilang sikmura. Idagdag pa riyan na kailangan nila magdoble kayod dahil mababa ang presyo ng isda at nag-aalangan sila na ibiyahe ito sa ibang lugar sa takot na mahawaan ng COVID. Lalo nung nitong pandemic, naging malaking epekto po sa kanya yung bumaba yung presyo ng isda. Yun po ang inano niya, saka kasi yung pag-transport po siya, hindi po ganun kabilis na. Ayon sa local IATF, ang testing ay bahagi ng kanilang community scanning.
Mas mabuti raw na agad matukoy kung sino ang positibo sa COVID upang hindi na makahawa pa. Magkaroon ng tamang intervention para po doon sa mga active o yung mga probable and suspect and active cases po natin ay mapabilis po. Aminado ang alkalde na kakaunti ang dumarating na COVID-19 vaccine sa kanilang bayan, kung kaya't patuloy ang kanilang preventive measure upang mapigilan ang virus transmission. 300 vaccine na available, na iuubos po namin yun within the day. Dahil hinihintay natin yung supply ng mga bakuna, kung mabibigyan po kami, hoping by the end of the year, kung dire-diretso po yung supply ng bakuna, makuha po natin yung halos 50% ng population sa Dingalan. Sa higit 27,000 na populasyon ng Dingalan, 8,000 residente ang pasok sa vaccine-eligible population. Ito ang mga individual na maaaring makatanggap ng bakuna. As of June 20, 2021, 188 ang kumplikadong kaso sa bayan. 7 ang aktibo, 5 ang namatay at 174 ang recovered. Gayunpaman, 9 sa 11 barangay ng Dingalan ang COVID-free. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Ilang consumers ng Svelapco umaaray sa mataas na singil ng kuryente. At Angeles City Councilor Amos Rivera sinabing tatakbong mayor sa election 2022. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita sa CLTV News.